ka, be. Action ka. Action ka. Sa isang bayan, Maraming prutas at gulay. sa isang bayan, Sa isang bayan, merong batang tatlong halagan. Sipat, kalat, ay halin ng basura. Kalat dito, kalat doon. Tapon dito, tapon doon. Yan ang kanyang ugali. Si Paul Putoy ay kaaway ng mga halaman. Putol dito, putol doon. Tapon dito, tapon. doon. Bunot dito, bunot doon. Yan ang kanyang libangan. Yan ang kanyang libangan. At ang malamuling bata ay si Paswaltas. Reyna ng aksaya. Aksaya ng tubig, waldas ng kuryente. Yan ang paborito niyang gawin. Mga salbahe kayo. Dumating ang tatlong halagan nakarating sa magandang bakuran na Emang Encantada. Sige. Sige, sirain natin ang sirain. Sige, sirain natin ang sirain. Sige, sirain natin. Ang sabi ng tatlong halagan. Dumating sa Emang Encantada at pinagsabi niya ito. Pero tumawa lang sila ng tumawa. Ha ha ha, hihihi. Nagalit si Emang Encantada. Dapat bigyan tayo ng aral. Umikot. Umikot at umipang malakas na hangin. Nahilo. Ding. Ding. Umikot at umiip ang malakas na hangin. Nawalan. Nawala ng malay ang mga ito. Napunta. Si Paul Putoy napunta sa puro buhangin. Mainit din na sikat ang araw. Ang lugar ay parang disyerto. Walang puno, wala rin tubig dito sa paligid. Naku! Ganito pala kapag walang puno at tubig sa paligid. Sige pa. Ano pa? Gusto ko ng puno. Gusto ko ng puno. Gusto ko ng tubig. Maawa na kayo. Ang sabi ni Paul Putol. Yung isa. Hindi. Yung isa, yung pink. Ayan. Napunta si Pat Kalat sa isang maraming langaw, ipis at taga. Malalaki sila. Gusto ko na. Ayoko kainin ng
Luhod ka, luhod, Ting, luhod. Luhod ka, Ting. Ting. Luhod ka. Andrea May. Sino